Hey, what's up mga ka-magic? So, eto naman kita ngayon. Panibagong kalukuhan naman po na ibibigay ko sa inyong video lahat. So, panoorin nyo po ito. Alright, so, before po yan mag-proceed. So, shoutout po pala kay Jeff Rulisa, Sean Castillon, Gideon Di Quilla, Ricky Escare, Jan Escare, Aiki Pilario. Alright, so, shoutout po sa inyo dyan. Okay, so, ang gagawin po natin ngayon ay ipaprank naman po natin si Desiree. I-distribute naman po siya natin. Alright, so abangan nyo na po itong video. Alright, so excited na kayo and ready? 1, 2, 3, here we go! Five minutes later. So, at ito yung mga ka-magic. Alright, oh. Oh, at ito naman, tulog na naman siya, no? Gago! So, ang patindi naman nito ang gagawin natin sa kanya. Okay? So, yung mga ka-magic, isa-set up po natin yung camera natin. Alright, so mag-cut muna ako. 2 hours later. So, ayun na mga ka-magic. So, nakita niyo naman siya. So, tulog naman. Okay, so, didistribute naman siya natin. Saka, ang gagawin po natin ngayon ay sa labas po ako. And then, papasok ako sa loob. Gagawin po ay parang gugulatin ko siya. Takot. Ayun, takot. Okay, tuloy na tayo. Kalokohan. So, alam naman niya natin na yun masarap yung kanyang ito. So, yun mga ka-magic. So, naman natin na kayo. Excited naman kayo. Okay, ready? 1, 2, 3, here we go! A few moments later.
No, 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 no. Pagkila ko tatlo, nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo! Bong! Ikataya! It's a prank! Sabi ko, may galagasin. Ayun mo na ang camera natin na tinago ko naman o nilagyan ko na lang. Hindi ka nakaprank. So, ayun na mga ayun na mga ka-magic na naging successful po yung aking prank na naman. Hindi naman natin na nangyari. So, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload ng video, sa mga kalokohan ko, at nabibigay ko sa inyo lahat na good vibes. Okay, so this is the Desiree or Desiree1, right? So thank you so much for watching. So guys, support on my YouTube channel. So, bye-bye!